empty hearts and neon lights. They're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Itong mga kaibigan nating mga footbreakers ay palaging pumupunta sa mga magagandang lugar. At kung mahilig ka sa travel vlog, subscribe na. Kababalagan, marami na ang mga kwentong narinig natin. Pero, totoo nga ba sila? Unang-una, binabati ko ang mga avid listener sa channel ko at nasa dulo ng video ang mga shoutout. Ang mga Pilipino ay mahilig sa kwentong kababalagan. Ang kwentong ito ay ipinadala ng isa sa ating avid listener at ito ang kwento niya. Hi Boss Idol, magbabahagi lang ako ng kwento. Kwento po sa akin ito ng tiya Emma ko. Karanasan po nila ito ng pinsan ko nang tumira sila sa isang lugar sa Luzon, more or less a decade ago. Ito pong unang kwento ko ay karanasan ng pinsan ko. Nung time na iyon ay nasa US yung girlfriend niya. Nung time din na iyon ay hindi pa uso dito ang video call sa FB or Skype. Kaya through Yahoo chat sila nag-uusap since wala rin siyang mga webcam. Mga around 9 PM dito sa Pilipinas ay nagsimula na silang mag-usap hanggang sa inabot ng ilang oras. Sa labas ng bahay siya nakapwesto dahil mahina ang signal ng broadband doon sa loob. Maya-maya ay napatingin siya sa oras sa laptop niya at pasado 12 na pala ng hating gabi. Kaya pala medyo inaantok na rin siya. Tuloy-tuloy pa rin sila sa chat hanggang sa nag-aagaw na iyong ulirat at antok niya. Kung ano-ano nga raw ang natatype niya nang dahil sa sobrang antok. Maya-maya'y nakarinig siya ng isang malakas na sitsit. At parang nakaidlip na pala siya nun. Tapos napabalik lang siya sa Westyo. May pagkaduwag yung pinsan ko, kaya natakot agad siya. Pero dahil iniisip niya na baka pakiramdam niya lang iyon, gawa ng pag-aagaw ng tulog at gising kaya tuloy-tuloy ulit siyang mag-chat. Habang nag-e-explain sa girlfriend niya tungkol sa mga previous chat niya na magulo, ay biglang may sumitsit ulit ng mas malakas. Dooy, nawala ng tuluyan ang antok niya. Takot na takot siya noon kahit iniisip niya na baka may nagtitrip lang sa kanya na kapitbahay. Pero medyo magkalayo ang mga bahay doon dahil parang bundok na area yung tinitira nila. Besides, kalilipat lang nila kaya wala pa silang kaklose para pagtripan siya. Pagkalipas ng ilang minutong pag-iisip ay bumalik ulit siya sa pagchat. Maya-maya'y may sumitsit ulit ng mas malakas pa. Dahil doon ay napatayo siya at pagtalikod niya, nakita niyang nagagalawan ang mga puno sa paligid niya hanggang sa mapadako ang mga mata niya sa isang puno. Doon ay may malaking itim na lalaki sa puno ng mangga na nakangisi sa kanya na parang nakakaloko. Dahil doon, natakot na siya ng tuluyan at nagsisisigaw papasok ng bahay at tinawag niya si Tia Emma. Mula raw noon ay tinitiis na ng pinsan ko iyong mabagal na signal sa loob ng bahay. At kung kailangan talaga nilang mag-usap ay
lalabas pa rin siya. Pero inagahan niya lang ang pagme-message nila. Ito pong pangalawang kwento ay experience na mismo ni Tia Emma. Pasado 10 PM na noon at wala pa ang pinsan ko dahil dumayo pa ito ng inuman sa mga kaibigan nito. At dahil late na rin ay nagpa siya na siyang matulog. Ilang minuto pa lang siyang nakakatulog sa kwarto niya nang maalimpungatan siya sa mga ingay na hindi niya matukoy kung saan ang gagaling, kaya pinakinggan niya ito nang mabuti. Noong una ay mga aso sa labas ang naririnig niya na parang mga galit at may kaaway sa lakas ng mga tahol. Ipagsasawalang bahala niya na sana iyon nang biglang tumahol ang isa sa dalawang aso niya na nasa sala. Naririnig niya ito mula sa loob ng kwarto niya at parang may kaaway ito, pero parang natatakot dahil sa tunog ng tahol nito, habang ang isa nilang aso ay hindi niya naririnig. Medyo kinabahan siya noon. Tinanong niya sa sarili niya kung may nakapasok ba sa loob ng bahay nila. Pero naalala niya kinandado niya ang gate at nakasara ang mga pinto ng bahay. Maya-maya ay may narinig siyang kakaibang tunog. Boses lalaki ito sa pandinig, pero hindi niya matukoy kung anong klaseng tunog iyon. Para raw itong umuungol, pero parang hindi. Malaki raw ang boses nito na parang nag-growl. Ilang minuto niya itong pinakiramdaman, pero hindi ito tumitigil at parang papalapit na sa kwarto niya, kaya nagdasal siya ng taimtim. Pagkatapos magdasal at makaipo ng sapat na lakas ng loob, ay nagsalita siya ng malakas. "Tahimik kaming nakatira dito at hindi naman namin kayo ginagambala. Wala rin naman kaming kinukuha na lupa dito. Pakiusap naman, magrespetuhan tayo at patahimikin natin ang isa't isa." Maya-maya ay nawala ang tunog. Ilang minuto niya pang pinakiramdaman ang paligid bago tumigil sa pagtahol ang isang aso nila. Paglabas niya ng kwarto at pagsilip niya sa sala, ay nakita niya iyong isang aso niya na tahimik na nakaabang sa pinto, habang ang isa naman ay nagtatago sa ilalim ng mesa. Iniisip niya kung tao ba iyon o kakaibang nila lang, dahil sarado pa rin ang mga pinto at hindi niya man lang narinig ang pagbukas at pagsara ng mga pinto. Pagsilip niya sa bintana ay nakakandado pa rin ang gate. Sinilip niya rin ang kwarto ng pinsan ko, pati ang kusina at banyo, pero wala talaga siyang nakita. Bumalik siya sa kwarto niya, pero wala talaga. Hindi na siya natulog noon at hinintay na lang na makauwi ang pinsan ko na medyo nalasing sa inuman. Pagpasok nila ulit sa bahay, ikinuwento niya yung naranasan niya. Pagkatapos raw ay bigla itong lumabas ng bahay at nagsisisigaw malapit sa puno ng mangga. Tawa raw ng tawa si tita kasi alam niyang duwag ang pinsan ko at nadala lang ito ng inumin, kaya tumapang ito. Doon, sinigawan niya ito na pumasok na, pero hindi pa rin sumunod. Nang sumigaw ulit siya ng, "Sana magpakita sa iyo, iyang sumitsit sa iyo, pati yung pumasok sa bahay." Nagmamadali daw pumasok ang pinsan ko noong sandaling iyon. Hinintay lang nila mag-weekend bago nagdesisyon na umalis ng bahay at maghanap ng ibang mauupahan. Hindi na nila nakuha ng buo ang advance at deposit nila, basta makaalis lang sila. At hanggang dito na lang muna, boss. Magbabahagi pa ako next time. Salamat sa pagtanggap ng kwento ko. Ang susunod na kwentong ito ay karanasan ng isa pa nating avid listener. At ito ang kwento niya. "Minsan, sa buhay natin, kinakailangan nating mapag-isa at maging independent para makita natin ang mga sarili natin. Year 2001.
Noong ako ay naligaw ng landas, pinasok ko ang mga bisyo at ikinasira iyon ang buhay ko. Marami pa akong nilokong tao para sa sariling kapakanan ko. Year 2002, naisipan kong magbagong buhay. Lumuwas ako ng syudad papuntang probinsya at doon ako nanirahan kay Lola para magsimula ulit ng panibagong buhay. Hindi na agad ako tumambay o nagsayang pa ng oras. Naghanap agad ako ng mapapasukan na trabaho. Pinalad naman ako kasi nakapasok ako sa isang malaking karinderya sa bayan. Malaki ang sweldo doon at talagang makakaipon ako noon. Sa isang taon kong nagtatrabaho doon, nakabili ako ng motor. Nagpatayo din ako ng sarili kong barong-barong malapit sa bahay ni Lola. Ganyan talaga ang mabibigay ng pagtitipid sa iyo. Kaya kayong mga nagtatrabaho, kahit na may inaalagaan kayo o may mga anak, magtipid pa rin kayo para sa kinabukasan nyo. Ang kwentong ito ay tungkol sa isang matandang babae na taniyag doon sa amin na aswang. Hindi naman malayo ang bahay niya sa bahay namin ni na Lola. Siguro mga 200 meters ang layo ng bahay nila mula sa amin. Sa isang taon kong naninirahan kina Lola, wala akong ideya na may tanyag palang aswang doon sa kanila. Nalaman ko lang ito nung nagsimulang nawawala ang mga hayop namin. Buwan ng Mayo noon, kumakain kami ni Lola ng almusal. Kasi usually mas nauuna si Lola na magising kesa sa akin. Siya kasi ang naghahanda ng kakainin naming almusal. At natural lang sa mga matatanda na gumising na maaga. Habang kumakain kami, sabi niya, "Apo, may iniyaw ba kayo ng mga kaibigan mo kagabi? Sa susunod, kung iiyaw kayo ng manok, dito kayo sa loob. Kasi yung mga dugo ay nandoon pa rin sa loob ng kulungan ng mga manok." Nagulat ako nung sinabi ito ni Lola. Kasi noong gabing nagiinuman kami, wala kaming inihaw na manok. At sagot ko naman, "Lola, wala ho kaming inihaw na manok kagabi. At saka, sa tuwing may iihawin ako, humihingi muna ako ng pahintulot sa iyo. Yung kaibigan ko kagabi ay may dalawang pulutang bupis, kaya wala ho kaming inihaw na manok kagabi." Sabi ko kay Lola. Tinanong ako ni Lola at sabi niya, "Apo, anong buwan at araw ngayon?" Sagot ko kay Lola, "Buwan ho ngayon ng Mayo, 21, Lola. Bakit ho? Kung hindi ikaw ang umihaw ng manok, siguradong siya ang kumuha. Buwan pala ngayon ng Mayo. Ito ang nakasanayan niyang panahon." Sabi ni Lola. Nagtaka ako noong sandaling iyon. Sabi ko kay Lola, "Sino pong tinutukoy niyo, Lola? Ano pong ibig niyong sabihin?" "Apo, mayroong tanyag na aswang dito. Akala ko ba alam mo ito?" "Hindi, Lola. Wala ho akong alam dyan. Tsaka doon sa syudad eh, walang aswang-aswang doon. Baka mabaril lang ng mga tao ang aswang doon." Pabiro kong sabi kay Lola. "Apo, mamayang gabi, huhulihin natin sa akto kung sino nga talagang kumuha ng manok natin. Ilabas mo mamayang gabi ang mga manok sa kulungan nila at itali mo sila sa puno ng santol. Sisilipin natin mamaya kung sino ang kukuha nito." Sabi ni Lola. Ako naman noong sandaling iyon, nagulat sa sinabi ni Lola. Kaya pagsapit ng gabi at day off ko naman noong araw na iyon, hinanda ko ang mga tali para sa paparating na gabi. Mayroon ding inilabas si Lola na buntot ito ng pagi at ang isa ay binsol ng pagi. Mayroon pang pausok si Lola noong araw na iyon. Mayroon din siyang malalaking rosaryo na ikinabit sa mga dingding ng bahay. May ikinabit din siya doon sa barong-barong ko. At mayroon siyang tinatawag na langis na bumubula. Doon ko lang nakita na
Preparado si Lola at Tanyag talaga ang mga aswang-aswang sa lugar nila. Kaya noong sumapit ang gabi, naghanda kami ni Lola at pasilip-silip kami sa butas ng bahay niya. Hindi nawala sa paningin ni Lola ang langis na bumubula. Noong pumatak ang alas 11 ng gabi, nakikita namin na bumula yung langis at parang mainit na tubig ito kung bumula. Kaya na mga ako nung sandaling iyon. Naniwala din ako kasi noon ay hindi ako nagpapaniwala sa mga langis-langis na ito at mga aswang. Kaya noong bumula ang langis, bumulong si Lola sa akin ng, "Apo, malapit na siya." Ako noong sandaling iyon, kinilabutan ng dahil iyon ang unang beses kong makaranas ng kababalagan. Maya-maya pa, doon namin nakita ni Lola ang isang matandang babae na naglalakad ng matulin. Nakikita namin siya nang dahil napakaliwanag ng buwan. Yung lakad niya ay matulin na parang hindi matanda. Pagdating niya sa puno ng santol, tumingin-tingin muna siya sa paligid. Noong klaro na ang lahat sa kanya, lumapit siya sa mga manok. Pero ang pinagtataka namin, hindi talaga nag-ingay ang mga manok. Yun bang parang amo nila ang matandang iyon? Kumuha ang matandang iyon ng isang manok, yung pinakamalaki pa. Naku, sayang yun. Pagkuha niya sa manok, hindi siya na dalawang isip na kagatin ito sa leeg na para bang gutom na gutom ito. Hindi nakapagpigil si Lola, kaya ang sabi niya noong sandaling iyon, "Gutom na gutom ka na siguro, no? Kilala ka namin. Isang manok pang mawawala. Talagang pagsisisihan mo." Narinig ng matanda ang sabi ni Lola noong sandaling iyon. Medyo malakas din kasi ang pagkakabigkas niya ng mga salita. Kaya ang matandang babaeng iyon lumingon sa kung saan kami pumupuesto ni Lola. Ilang sandali lang, dali-daling umalis ang matanda na para bang nagpapanik ito. Paglampas niya sa bakuran namin, isang napakalaking pusang itim na ito. Literal, pusang itim. Ngunit parang asong laki nito. Napakalaki. Talaga namang hindi ako makapaniwala noong sandaling iyon. Kasi iyon ang pinakaunang beses na nakakita ako ng aswang. Wala kasi sa syudad ang mga ganoong kwento. Kinaumagahan, tahimik lang si Lola at wala siyang balak na ibahagi sa mga kapitbahay namin ang nasaksihan namin kagabi. Kasi naaawa din si Lola sa batandang iyon. Iniwan kasi siya ng mga anak niya nang dahil sa pagiging aswang. Kaya sa mga sumunod na araw, hindi na umulit pa ang aswang na iyon. Dahil ayon kay Lola, kung uulitin niya iyon, siguradong sasabihin niya ito sa mga kapitbahay namin. Hanggang dito na lang po ang kwento ko. Ako po ang basagulero ng Luzon. Ingat palagi.